Sobrang gwapong lalaki, pina-deport sa Saudi. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang katangian. May maputi, may itim, matangkad, may pandak, may maganda, may gwapo. Pero hindi natin maialis na meron din talaga sa kanila ang mas aangat. Welcome again sa akin channel at welcome sa lahat ng ating mga bagong kaibigan. Halina't samahan niyo ako at alamin natin kung may katotohanan nga ba na pinadeport ng isang lalaki sa sobrang kagwapuhan. Wow! Kakaibang topic to. Tara, umpisa na natin. Kung sa bansa natin ay welcome na welcome ang mga nagwagwapuhan at nagagandahan na talaga namang kikiligin ka kapag nakikita mo sila, lalo na yung mga malaanghil ang muka. Karamihan pa sa kanila ay nag-aartista at nagiging model sa iba't ibang mga sikat na brand sa ating bansa. Mga nagwagwapuhan at nagagandahan na talaga namang kikiligin ka at titilian ka ng mga kababaihan. Ngunit kabaliktaran ang nangyari kay Umar Borkan Algala na isang Emirati at half Iraqi na pinanganak sa Baghdad, Iraq at tubong Dubai, United Arab Emirates. Well, sino nga ba ang hindi mapapakilig at mapapahanga sa itsura ni Umar? Si Umar ay isang gwapo, matangkad, matikas, maapil, kaya hindi nakapagtataka na maging model, aktor at photographer siya. Yan ay isa lamang sa mga katangian na hinahanap ng marami sa mga kababaihan. Lalong-lalo na kung mabait ka, humble ka at sweet, syempre. Si Umar ay talaga namang nakakaakit sa mga kababaihan. Kahit saan siya magpunta, talagang napapatingin ng mga babae sa kanya, hindi lang yung mga kalahi niya, pati na rin sa ibang mga netizen. Tapos may astig pa siyang datingan. Kaya naman kinatatakutan siya ng mga tiga Saudi noong minsan bumisita siya sa Saudi para sa annual cultural festival ng Saudi. Kasama niya ang dalawa pang nagwagwapuhan. Agaw pansin sa mga kababaihan ang pagdating ni Umar sa lugar. Kaya nabahala ang mga Saudiya, baka hindi na mapigilan ng mga kababaihan ang kanilang sarili. Kaya madali ang inaresto sila Umar ng mga pulis at dinala sila sa airport upang bumalik sa kanilang bansa. Dahil sa takot na rin ng ibang mga tiga-Saudi na baka sila ay maagawan ng asawa dahil nga si Umar ay nakakaakit at attractive, ma-appeal, lalong-lalo na at meron siyang katangian na talagang nakakaakit ng babae. Kaya sa takot ng mga tao na nandun sa event na yon, mayroong mga concerned citizen doon na tumawag ng pulis para ipa-aresto or ipadampot yung tao at ipabalikin ka agad kasi syempre mayroong event doon. Kaya imbes na magkagulo at magsaya yung mga tao dun sa event, iba yung nakaagaw ng kanilang atensyon. Kaya ang ginawa ng pulis, nilapitan sila at sinabihan sila na kailangan nilang bumalik sa airport para bumalik sa kanilang lugar. At dahil sa nangyari na yon, naging instant sikat si Umar sa social media at naging instant celebrity siya. Dahil nga dun sa issue na yon, marami nakabalita at maraming naka-recognize sa kanyang muka. Pwede pala yun, ano, pagwapo ka, pinagkakaguluhan ka, pwedeng-pwede kang ipadampot at pabalikin o ipadeport. Wow, sana all gwapo. Pero ayoko ma-deport. Pero alam naman natin kasi ang bansang Saudi ay isa sa pinakamahigpit na bansa sa buong mundo. Isa sila sa mga overprotective at conservative pagdating sa kanilang mga kababaihan. Yun, kaya yun, isa rin yun sa ginawa nila para maprotektahan ang kanilang mga kababaihan dahil nga syempre sobrang relihiyoso ng mabansang Saudi. Alam naman natin na kahit mag-asawa at bawat lalabas ng mga kababaihan sa Saudi ay kailangan nakasuot ka ng mga
yung traditional damit na hindi talaga makikita ang inyong kahit balat. Kailangan nakasuot ka ng, alam mo yung tinatawag nila na hijab o yung damit talaga ng mga Arabic na babae, yung kulay itim. Yung bawat labas ng kababaihan at kahit mag-asawa, kailangan nyo magsuot ng ganong damit. Pero hindi ko sinasabing pati lalaki magsuot na rin ng ganon. Ang sinasabi ko yung babae lang. Isa pa doon, bukod sa reliyoso sila, ay talaga naman sa Saudi is mainit. So kasama rin yun sa pinoprotektahan ng mga kababaihan ng kanilang balat dahil sobrang init din talaga. Hanggang doon na lang muna tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung nagustuhan ninyo ang video na to, huwag niyong kalimutan i-click ang like, subscribe at bell icon para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang i-upload na video sa mga susunod pang mga araw. Akil TV po, nagsasabing palawakin natin ang ating kaisipan at dagdagan natin ang ating kaalaman.